happy Valentine's po sa inyo lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga ka-road trip. So, ngayon po, dito ako ngayon sa Anjana. Kung saan dito po ako bibili ng pampa-surprise namin mamayang hapon kay Lola, kay Nanay. Para mapasaya namin sila mamaya. So, dito ko sa labas kasi hinihintay ko pa po yung aking kapatid, si Julius, kasi hinahatid pa yung kanyang asawa. Yan, maghihintay muna ako dito mga ka-road trip kasi siya yung kasama kong mamimili mamaya. Maaga po kaming pumunta dito mga ka-road trip. Dito na po si Julius na. Dumating na. Si Julius mga ka-road trip po, tingnan nyo. Buti nga lang at nagusto nang magpa-video kasi takot ito sa camera. May nabili na kami mga ka-road trip. Bibili pa kami ng cake saka balloons. Kaya abangan nyo na lang mga ka-road trip yung ano namin mamaya. Kaya tingnan yung mga ka-road trip na kagaganda. And busy yung mga tao dito kasi lahat yan, kalamihan po na bibili po ng mga bulaklak para sa kanilang mga ginagawa. So ayan mga ka-road trip, nakabili na ako na ibibigay ko kay nilang, kay nanay saka kay Lola. Tingnan nyo yung ka-road trip, oh, napakaganda. Yan, siya po si ma'am, siya yung gumagawa niyan. So, ayan mga ka-road trip, tapos na po kaming bumili ng mga balloons saka yung yung bouquet. Ay, hindi pala yung bouquet. May mga teddy bear. So, ayan, bibili kami ng ng cake. Titingnan namin kung mayroong mga design na pa-heart na cake. Kadikit. Sige na. Dito na kami sa rad. Ay, wow. Ganda ng mga design ng cake ngayon dito. Valentine. Shout out sa kaibigan ni Julius. Yan, nakabili na ako ng ka-road trip. Yan, shout out kay Jeremy. Siya yung nagpa-surprise ngayong araw na ito. Tingnan mo, me. Yung isang heart kasi naka-reserve na pala. Kaya, iisa lang yung heart na nabili ko na. Si Julius daw yung magbabayad ng cake.
Tad ko. Ha? Nabaliktad ko. Nanay, tapos nanay ko na. Oh, busy na si Julius, inaayos ng mga road trip, oh. Inaayos niya kasi magmumotor lang kami mga road trip. Paano kaya yan? Napakarami ng dala-dala namin. Tapos yan, oh, may cake na silang dalawa. Yan, good luck na lang sa dalawa kan. Good luck na lang sa kanilang dalawa. Paunon mo naton. Yan ma'am, bye-bye. Uwi na po kami, salamat. Ganda ni Ma'am. Thank you rin po. So ayan mga ka-road trip, pauwi na po kami. And again, happy Valentine na lang sa inyong lahat. Yan mga ka-road trip, mag-snack muna po kami ni Julius. Yan, kanina kasi mga ka-road trip, nagmamadali talaga kami ni Julius na makapamili. Kasi nga, si nanay pupunta po yun dun talaga sa Nabwa. Kaya dapat kami talaga yung mauna doon. Kasi baka makita po kami niya kanina. Hindi na yun masusurprise kung makikita niya yung mga pinamili namin kanina. Kaya maagang-maaga talaga kaming pumunta doon. Yan, halina kayo. Magkain tayo ng log-log with egg. Kinalas with egg. Ano? Kinalas with egg daw, sabi ni Julius. Sari sa sinapok. Sabi mo sa sinapok. Ha? Ada ko tayo sinapot. Siguro nandun na yung sinanay sa Nabwa ngayon. Kasi pag alis ko dun sa bahay, naliligo na yun. Sabi nga niya, hintayin daw siya. Sabi ko, mayroon akong pupuntahan. Dapat maaga akong makapunta. Pero di niya alam na mamimili lang naman kami. Surprise ko kasi ng kapatid ko sa Bicolanong Kalbo. Yan yun, sinapot. Sarap nito. Yan, shout out nga pala sa Team Nabwa. Ate Bebe, Happy Valentine's. Sa inyo, Bicolanong Kalbo, Ate Cecil, Happy Valentine's sa inyo. Yan. At shout out nga din pala sa pinsan namin. Shout out kay Nonun Barbershop, Mabuhay City, Paliparan 3, Dasmariñas, Cavite. Yan. Shout out kay Painan nun. Magsama na daw kayo ni Julius. Maggupit dito ka na daw sa Bicol. Pagtabihin lang ninyo yung barbershop ninyong dalawa. Shout out sa lahat ng pamilya namin dito sa Bicol. Happy Valentine's. Kay Pai Dubet, Happy Valentine's. Mamaya mga ka-road trip, abangan nyo na lang yung video namin mamaya sa pagpa-surprise namin sa kanila.
Doon muna ako kay nanay, doon muna ako mag-uunang. Susunod ko doon kay Naidurang, lola namin. Si Julius, o kabisi sa kaun. Yan, sige na muna po mga ka-road trip at kakain muna po kaming dalawa. Bye-bye. So, ayan na mga ka-road trip si nanay. Siya po ay susurpresahin namin ngayon. Wala siyang pagkaalam-alam. Galing po siya doon kanila nanay. Gurang. Dadan. Oh, yan eh. Bicolanong kalbot na sorpresa sila. Ay, ako na lang ni Mala. Ba, sabi ko kanina ko, pag-importante. Ay, drago, ay. Yung lalani. Sorpresa siya, big ka-road trip. Oh. Happy Valentine's Night Live! Yay! Happy Valentine's Day, mga ka-road trip! Oh, bakit umiiyak? Valentine's ngayon, bawal umiyak. Salamat, Mita. Kaya pala nakuno din na kaya sa Pisces. Oh, kay, Sa ako pala na kay pasasurprise ka na ko. Kana mo ni tatay mo, kalikala kong pamilya. Happy Valentine's man po. Bicolanong Kalbo Vlog. Kay kay Annabelle. kay Jobert. At kana kong pamilya. Kana kong mga ngod. Kay kana kay hindi inay hanggang kiitay. Happy Valentine's Day. yan. Salamat sa pa-surprise mo, no? Di ko di na-speak, no? Kaya pala na parang talaga si Lord talaga, no? Kaya na kung is unurot ang ko nagparapugol ka na ko. Ato pa na, ante pag ko kay pa-surprise, ha? Yan. Salamat, no? Yan mga ka-road trip, nagmamadali pala kami ni Julius kanina kasi alam namin pupunta sa SS. Yun pala, di naman pala natuloy. Nag-ahadlang. May naghahadlang. Ito pala may pa-surprise sa kana ko. Salamat, no? Happy Valentine's po mga ka-road trip from Jabong! Wow, tulog na tulog si Jabong. Happy Valentine's, Papa!
Malaki na si Jabong, oh. Ba't jabong? Valentine's po ako. So ayan mga ka-road trip, tayo'y nakapagpasaya na naman sa ating mga minamahal. Yan. So sunod nito mga ka-road trip, pupunta naman kami doon. Kanila lola. Siya naman yung isosurpresa namin mamaya. Valentine's me. Salamat sa pa-surprise mo kanak ko. Makatatangis mi. Kadi ginilo mo kanak ko. Happy Valentine's man po kung amin kong mga ngot. Kanda ki inay, ki itay. Saka sa mga kapinsanan ko, kadi mga igin ko. Kaya Happy Valentine's din kay Bicolanong Calvo, saka kaniyang asawang si Cecil, kay Buboy, kay Rizalyn. Kaya salamat sa pag-surprise mo, May. Happy Valentine's. Yan. Success mga ka-road trip yung pasurpresa namin. Isa di. Bye! So yan mga ka-road trip, oh, ini-slice na ni Nana yung cake niya. Oh, shout out kay Jeremy, oh. Tumatawag si Jeremy. Oh, may ano mo masasabi, me? Huwag kang gigiyak, May. Dalawa tayong iiyak. Mamaya pupunta na kami doon kanila lola. Ano kaya yung reaction mamaya ni lola? O baka gusto nyo mga ka-road trip ng cake, oh. Sarap. Chocolate moist cake. Grabe ng pagkahiwa ni nanay. Ame! Yan mga So, ayan mga ka-road trip. Happy Valentine's sa inyong lahat. So, ito, nagpe-prepare na po ako ng dadalhin po namin doon kanila lola. Doon naman po kami magpapasurprise. So, ayan mga ka-road trip. Pupunta na po kami doon sa bahay ni lola. Kahit sobrang pong tirig ng init dito, basta't maihatid lang namin yung pagmamahal namin sa kanya. Talagang pupuntahan namin siya. Napakasarap talaga mga ka-road trip ng pakiramdam kapag nasa surprise mo yung mga taong mga minamahal. Ayan. Yan o, tingnan nyo yung mga ka-road trip o. Dito sa amin mga ka-road trip, matatanaw yun yung mga bundok. Napakaganda ng mga view dito mga ka-road trip. Marami po dito mga puno ng bayabas o. Tingnan patingin mo dyan nanin. Kaya kaso nga lang wala pang mga ano, wala pang bunga yung bayabas. Oh, napaka medyo kasi malayo po yung o yan o mga kaluti po. Favorite to ni ano ng Cecil yung bayabas kaso nga lang wala pang bunga yung bayabas namin dito.
Team Uragon, sa team leader ni Sir Uragon Honey. Shout out po sa inyong lahat dyan. At lalong-lalo na sa mga taga Korea's Vlogger. Shout out din sa inyo. Happy Valentine sa inyo mga karutri. Nahihingal na ako mga karutri. Super init talaga dito. Oh, tingnan nyo mga karutri ko. May kamuting siya. Magaganda. Masarap yung ulam. Saan sa kamuting kataan. Ano yan? Dati po ako yung sinurpresa nila. Ngayon ako naman ang magpapasurprise. Salamat sa kay Lanong Kalbo, kay Jeremy sa magpasurprise. Yan, malapit na lang. Tatambay muna kami mga karutrip dito sa tingin kasi baka si Lola nandiyan sa loob ng bahay. Paalisin muna namin para masukuhan siya. Kasi ipiprepare pa namin itong mga dala-dala namin. Kunyari, may pupuntahan muna sila si Lola saka si Tatay. Papuntahin muna namin dun sa baba. Kasi magpiprepare pa. Happy Valentine! Yan, shout out sa mga anak ni Maylali. Umiiyak si mama mo. Kay Julie, kay Jason. Balik sa utala ng kaluwi. May magaling